Narinig mo na ba ang mga kalsada na sinasabi ng mga tao na hindi nila lakaran? Isang kalsada na wala sa mapa. Isang landas na hindi na babalik sa isang lugar ng mga tatahakin. Akala ko noon ay kasinungalingan lang. Isang kalokohang kwento lang para takutin ang mga makulit na bata. Hanggang sa unang gabi, nag-shift ako sa Red Road Gas Station. Sa gitna ng isang tiwangwang na intersection kung saan nagtagpo ang dalawang kalsada, isang lumang highway at isang hindi pinangalanang kalsada. Tinawag nila itong Red Road, Red Road. Nagpunta ako doon, iniisip ko na nagsisimula pa lang ako sa isang boring na trabaho sa gabi tulad ng iba. Isang lumang gasolinahan, kumikislap na fluorescent na ilaw, at katahimikan isang hindi natural na katahimikan. Sa unang gabi, nakilala ko si Earl, ang bantay sa gabi bago ako. Madaling trabaho, sabi niya, maggas, maglinis, panatilihing mainit ang kape. Ngunit makinig ka kung may papasok man mula sa Red Road. Huwag mo silang pagsilbihan. Walang gas. Walang pagkain. Walang direksyon. At talagang huwag tumingin ng masyadong mahaba. Natawa ako. Akala niya nagbibiro. Nagkamali ako. Miyerkules ng gabi, una ko itong nakita. Pulang daan, kumikinang sa maputlang liwanag ng buwan, pula na parang dugong pumipintig. Huminto ang isang beat-up na sedan mula sa kalsadang iyon at huminto sa istasyon. Lumabas ang driver. And I swear to God hindi siya tao. Lumapit siya, masyadong malapad ang kanyang ngiti, hindi natural na kumikislap ang kanyang mga mata, at parang natunaw na katas ang kanyang balat. Isang salita lang ang sinabi niya. Gasoline. Naalala ko ang sinabi ni Earl. At umiling ako. Tumayo siya. Sa sobrang tagal naramdaman ko na parang nagyelo ang oras. Pagkatapos ay tumalikod at nawala sa kadiliman, pabalik sa Red Road. Dapat noon pa lang ay tumalikod na ako sa lugar na yon. Ngunit pagkatapos, gabi-gabi, patuloy silang dumarating. At nagsimula akong maunawaan. Ang Red Road ay hindi lamang isang kalsada. Isang walang katapusang madilim na pulang kalsada, umaalingaw-ngaw ng mahinang bulong, tumataas na tibok ng puso. Iyon ay ang pinto. At ako. Masyado akong lumapit. Fade out, lumabas ang logo ng Red Road Gas Station. Sa malawak na bansang ito, kung pupunta ka ng sapat na malayo, makakahanap ka ng mga lugar na natatakot pangalanan ng mga mapa. At kung minsan, ito ang mga lugar na walang gustong maalala ang nagtataglay ng mga sikretong dapat ilibing ng tuluyan. Isang binata, mga 26 taong gulang, payat, madilim ang mata, nakaupo sa isang lumang kotse. Tinitignan niya ang gusot na advertisement na Hiring Night Shift, Red Road Gas Station. Ang pangalan ko ay Ethan. Isang lalaking walang trabaho, walang pera, halos walang laman ang wallet, at gutom na sikmura na umuungol tuwing gabi. Sa tingin ko, night shift sa isang remote na gasolinahan maaaring ang huling paraan para sa bulok na buhay na ito. Ang kamera ay humarap sa kotse ni Ethan habang nagmamaneho ito sa isang madilim na kalsada na may mga tigang na bukid sa magkabilang gilid. Ang mga headlight ay tumatawid sa mga damo. Red Road Gas Station. Sa intersection ng isang lumang highway at isang hindi pinangalanang kalsada. Isang madilim na guhit ang umabot sa malalim na kakahuyan. Sa gasolinahan, isang maliit na gusali, maalikabok na dingding, ang mga fluorescent na ilaw ay malabo na parang papatayin. Lumabas ito mula sa dilim na parang bangkay na walang buhay. Mag-isa. Tahimik. At may mali. Bumaba si Ethan sa kotse at binuksan ang pinto. Tumulog ang doorbell, kakaibang umalingaw-ngaw ang tunog.
Ang karakter na si Earl ay lumitaw mula sa likod ng counter, mga 60 taong gulang, payat, may manipis, kulay abo na buhok, maitim na bilog sa ilalim ng kanyang mga mata. Tumingin sa akin ang lalaking nasa likod ng counter, kakaibang pagod ang kanyang mga mata, na parabang nabuhay siya ng napakaraming buhay sa isang buhay. Hindi siya kumibo, bumuntong hininga lang, inilagay ang susi ng gasolinahan sa mesa, at dahan-dahang tumingin sa akin ng diretsyo. Earl, madaling trabaho. Panatilihing malinis ang mga estante. Siguraduhing mainit ang kape. Lagyan ng gasolina ang kotse. Pero makinig kang mabuti kung may manggagaling sa Red Road. Huwag mo silang pagsilbihan. Huwag mo silang bigyan ng gas. Huwag mo silang bigyan ng pagkain. Huwag mo silang bigyan ng asukal. Nag-zoom in ang kamera sa mukha ni Earl, nanginginig ang kanyang mga linya, mabagal ang boses at bumubulong ng isang ipinagbabawal na sikreto. Higit sa lahat, huwag mo silang titigan ng matagal. Hindi kailanman. Binawag ni Ethan ang isang pilit na ngiti, sinusubukang putulin ang tensyon, ngunit nawala ang tawa sa malamig na silid. Sa tingin ko sinusubukan lang niyang takutin ang mga tao. Isang uri ng scare tactic para sa mga bagong recruit na tulad ko. Sinusundan ng kamera ang kamay ni Ethan na may hawak ng mga susi, kumikislap ang fluorescent light sa itaas, kumikislap. Sumandal si Earl sa counter, naglabas ng gusot na mapa. Boses ni Earl, mas mababa, kitang-kitang nanginginig. Kung may balak kang tumakas, huwag mo nang isipin ang paggamit ng mapa. Hinawakan ni Earl ang mapa, dito, ganap na wala ang Red Road. Paggunita ni Ethan. Tumingin ako sa mapa. Nandoon pa rin ang Highway 11. Nandoon pa rin ang mga pangunahing intersection. Ngunit ang Red Road ay wala. Isang walang laman na espasyo. Isang hindi nakikitang itim na linya. Tumalikod si Earl, kinuha ang kanyang lumang coat, naghahanda na umalis. Boses ni Earl, sa huling pagkakataon, tuyot na bumulong. Huwag mo nang tanungin kung bakit. Huwag mong subukang intindihin. Simple huwag kang makisali. Tumalikod si Earl at lumakad palayo, ang kanyang mabibigat na yabag ay naglalaro sa baldosa na sahig. Si Ethan ay nakatayo pa rin, nanonood, ang mga fluorescent na ilaw sa itaas ay kumikislap muli, ang anino ni Earl ay hindi natural na lumalawak sa sahig. Mag-isa si Ethan sa gasolinahan. Nakatayo ako dun. Mag-isa. Ang walang laman na gasolinahan. Kumikislap ang mga ilaw. Umihip ang hangin sa labas. At Red Road, isang madilim na guhit sa malayo, na parang may hinihintay. Nagsimula ng ganito ang unang gabi ko. Hindi ko alam. Malapit na akong humakbang sa isang bangungot na walang paraan. Madilim at tahimik ang istasyon ng gasolina, madilim ang mga ilaw ng neon, kumaluskos ang radyo sa background. Ang mga unang gabi. Walang laman. Ulitin. Ginugol ko ang halos lahat ng oras ko doon sa pagbibilang ng mga kamay sa lumang orasan sa dingding. Ilang truck ang dumaan ngunit bihirang may huminto. Pinaghirapan ni Ethan ang paglilinis ng sahig, nilagyan ng gas ang isang maalikabok na pickup, ang paggawa ng kape, lahat ng mabagal, nakakapagod na paggalaw. Simpleng trabaho. Gaya nga ng sinabi ni Earl. Pero may mali. Isang tahimik, nagtatagal na pakiramdam parang humihinga ang lugar, isang dumadagundong na hininga sa dilim. Ipasok ang radyo na biglang nagulo, pagkatapos ay patay. Sabi ko sa sarili ko naghihinala lang ako. Sabi ko sa sarili ko, imahinasyon ko lang yon. Ika-4 na gabi. At pagkatapos. Ika-4 na gabi. 0 oras 3 minuto diyan, mabagal na tumunog ang wall clock. Naalala ko na naglilinis ako ng counter, inaayos ang mga expired na bote ng soda. Nakaharap ang kamera sa front glass door.
Sa labas. Nakita ko ito sa unang pagkakataon. Malayo sa kadiliman, ang Red Road ay kumikinang na may mahinang pulang ilaw, tulad ng dugong dumadaloy sa ilalim ng aspalto. Pulang daan. Hindi lang palayaw. Ang daan kumikinang. Isang malabong pulang guhit, buhay. Pumipintig parang tibok ng pusong naghihingalo. Ang lumang sedan ay lumundag sa gasolinahan. Tunog, engine sputtering, gulong tumitili sa konkreto. Isang lumang kotse ang kumakalabog na parang tinutulak ng kung ano mula sa dilim. Binuksan ng driver ang pinto at lumabas. At pagkatapos lumabas siya, ang unang lalaking nakilala ko simula noong Red Road. Ang kanyang ngiti ay hindi sa mundong ito. Ang ngiti ay masyadong malawak, ang mga ngipin ay masikip at baluktot, ang mga mata ay kumikislap sa ritmo, ang mga paggalaw ay hindi natural. Tumayo siya. Hindi gumagalaw. At pagkatapos, parang tinutulak ng hangin, lumapit siya. Gasolina ni. Naikuyom ni Ethan ang kanyang mga kamao sa counter. Naalala ko ang sinabi ni Earl. Umiling ako. Hindi isang salita. Nakatitig ang lalaki, ang kanyang mga mata ay nababato sa laman ni Ethan. Huminto siya. Bigyan mo ako ng mahabang tingin. Tapos tumalikod siya at naglakad palayo parang puppet na naputol ang mga string. Ipinagpatuloy, mga kasunod na entity. Sa susunod na gabi, pumasok ang isang bata. Isang bata hindi mas matanda sa 8. Umalinggaw ang tawa nito sa buong istasyon, mas malakas, mas makapal, mas mabigat pa sa katawan nito. Next night, isang babae. Ang babae ay nakasuot ng puti, ang kanyang balat ay kasing putla ng bangkay. Pero mas malala. Wala siyang mata. Itim at walang laman ang eye sockets niya, pero nakatitig pa rin siya kay Ethan. Lumapit siya. Huminto. Itinagilid ang kanyang ulo na parang nilalang na walang buto. Tubig Lumunok si Ethan, nag-aalangan ngunit hindi napigilan ang kanyang pagkamausisa, tanong. Ano ang Red Road? Muling ikiling ng babae ang kanyang ulo, ang kanyang boses ay kasing lalim ng hanging demonyo. Isang landas sa pagitan ng mga kaharian. Isang landas na walang patutunguhan ngunit kung saan maaaring dumaloy ang lahat. Natahimik si Ethan, hindi na naglakas loob na magtanong pa. Ang babae ay tumalikod, dumausdos palayo, nawala sa kadiliman. Ang mundo ay parang bitak. Suray-suray si Ethan sa banyo, naghilamos ng mukha. Tiningnan ko ang sarili ko sa salamin. Ang pagmuni-muni ay baluktot, kumikislap, ang mukha ni Ethan ay baluktot, ang kanyang mga mata ay malalim na itim. Ang salamin. Hindi na ako. Ibinaling ko ang ulo ko. Ang anino sa sahig ay hindi na pupunta sa parehong direksyon ng liwanag. Nakabaligtad ang anino, bahagyang nanginginig na parang humihinga. Hindi lang yan. Nagsisimulang kumalat ang mabahong amoy. Ang amoy ng kalawang na bakal at nasusunog na usok. Inilabas ng kamera ang pinto, Red Road ay kumikinang na pula, na parang kumukumpas mula sa malayo. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, pakiramdam ko na dudurog ang mundo sa ilalim ng aking mga paa. Dahan-dahang umatras si Ethan, nawala ang maliit na gasolinahan sa walang katapusang kadiliman, isang mahinang bulong ang umalingaw-ngaw. At iyon ang simula pa lang. Fade out, ang tunog ng hangin at mga bulong ay magkakahalo, lumilipat sa malamig na madilim na background na musika. Gabi-gabi na gasolinahan, ihip ng hangin, mga fluorescent na ilaw na kumikislap. Sinubukan kong panatilihin ang aking distansya. Ginawa ko ang sinabi ni Earl. Hanggang sa gabing iyon, pumasok ang isang lalaki, balat na kasing putla ng wax, umuumbok ang mga ugat sa ilalim ng balat niya, umuugong. Pumasok siya sa loob.
Dugo o isang bagay na itim at malagkit ay tumutulo mula sa ilalim ng kanyang Amerikana. Tulungan ako Ang kanyang mga mata ay hindi kumukurap, ang kanyang mga labi ay nagdikit na parang pinipigilan ang sakit. Dapat tumalikod na ako. Pero hindi ko kaya. Lumapit ako against the instincts. Maikling dialoge, inihayag ang pulang daan. Tanong ko, anong nangyayari sa'yo? Anong nangyari? Nanginig ang lalaki, nakaawang ang kanyang mga labi na tila hinuhugot ang kanyang huling hininga. Sila sinusundan ako. Ang daan na yon ay hindi isang kalsada. Ito ay isang ugat ng buhay. Isang ugat na dumaloy sa mga mundong hindi dapat umiral. Ang itim na dugo ay umagos mula sa kanyang katawan papunta sa sahig, tumutulo, biglang kumikinang ng mahina, tulad ng isang tumitibok na tibok ng puso. Natigilan si Ethan. Bago pa ako makapagtanong, bumagsak na siya sa sahig, nanginginig ang buong katawan. Mabilis na kumalat ang dugo, tumagos sa baldosa na sahig, gumuhit ng mga pattern tulad ng isang network ng mga ugat ng buhay. Nadagdagang psikolohikal na presyon, mga bangungot. Montage, paulit-ulit na nananaginip si Ethan, paulit-ulit na bangungot. Nanaginip ako. Ito ay palaging ang Red Road. Isang walang katapusang pulang-pula na kalsada sa ilalim ng madilim na kalangitan, walang bituin, walang buwan. Nagpatuloy ako sa pagtakbo. Tumatakbo. Ngunit hindi nakatakas. Sa likod ko, may humahabol sa akin. Walang hugis, walang anino, isang pakiramdam lang. Nakangiti ito. Tungkol sa pagliko, walang mukha na nilalang ng harapan. Isa pang gabi. Nagising si Ethan sa kalagitnaan ng kanyang shift, ang lamig ng kwarto. Sa labas ng glass door, ang anino ng isang nilalang ay nakatayong hindi gumagalaw. Hindi ko na maalala kung paano ako nakatulog. Naalala ko lang nung imulat ko yung mata ko, andun na pala. Nag-zoom in ang kamera sa nilalang, walang mukha, walang mata, maputla ang balat na parang tinunaw na wax, malumanay na nangingisay ang katawan. Itinaas ng nilalang ang kanyang kamay, itinuro ang tuyo na itim na dugo sa baldosa na sahig, ngayon ay kumikinang na pula. Hindi ito gumagalaw ng kahit ano paman. Basta nakaturo. Parang nag-imbita. Paghaharap, extreme tension. Humakbang si Ethan pabalik, ang mga mata ay nakatutok sa nilalang, ang mga kamay ay nangangapa sa ilalim ng counter. Naalala ko ang lumang shotgun na binanggit ni Earl. Pumutok ang baril, inilabas ni Ethan ang shotgun, nanginginig na tinutukan ang nilalang. Nanginginig ang kamay ko. Pinipisil ng daliri ko ang gatilyo. Isang malakas na putok, isang kislap ng liwanag sa dilim. Natamaan ang nilalang, umaatras, ngunit hindi nahulog. Hindi ito dumudugo. Hindi masakit. Nakatayo lang ito, nakatingin sa akin gamit ang malamig at walang mukha nitong tingin. Nakita mo. Hindi ka na makakabalik ni. You belong here. Nagsimulang manginig ang salamin na pinto ng gasolinahan, na parang tinamaan ng malakas na hangin. Umihip ang hangin. Ang mga fluorescent na ilaw ay patuloy na kumikislap. Ang anino ng nilalang ay nakaunat sa lupa, parang inaabot ako. Desperadong bulong ni Ethan. Hindi. Hindi ako sayo eh. Nag-zoom out ang kamera, ang Red Road ay mas maliwanag kaysa dati, tulad ng isang ugat ng dugo na bumulwak ng pulang ilaw. Pero alam ko, huli na ang lahat. Naalala ko. Banayad. Isang matingkad na batis ang tumagos sa bawat bitak, bawat pader. Nagsimulang mag-disintegrate ang gasolinahan. Ang mga dinding ay nabasag, ang kisam ay yumanig,
ang pulang ilaw ay tumagos na parang tsunami. Inihayag ng Red Road ang tunay na kalikasan nito. Si Ethan ay sinipsip palabas ng gasolinahan, ang kanyang katawan ay umangat, hinila sa kawalan. Background music, mabagal na paghampas, tulad ng tunog ng isang higanteng ugat na pumipintig. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nahulog. Pero pagdilat ko ng mata ko, wala na ako sa mundong ito. Isang walang katapusang espasyo, ang langit ay napakaitim, ang lupa ay isang dagat ng madilim na pulang likido, kumikinang na parang dugo. Sa harap ko, isang lungsod. Hindi konkreto, hindi metal. Mga buto. Laman. Tumaas ang mga tore mula sa pulang balat, pumipintig sa ritmo ng mga ugat sa ilalim ng aking mga paa. Ang kamera ay tumungo sa langit. Sa itaas, ang langit ay puno ng mga mata. Libo-libo, 10,000 libong mga mata, dilat na dilat, hindi kumukurap, pinagmamasdan ang bawat galaw. Isang higanting anino ang lumilitaw sa lungsod ng laman at buto, malabo, pabago-bagong mga hugis, mga haligi ng buto, galamay ng laman, hindi mabilang na mga mata. Ito. Walang hugis. Ito ay bawat hugis. Isang masa ng pag-iral na hindi mapangalanan. Nakita mo. Hindi ka na makakabalik. Sumisigaw si Ethan, bumagsak sa matinding pressure. Ayoko dito. Hindi ako bagay dito. Gusto ko lang magtrabaho at maghanap buhay. Umiiyak ako. Sigaw ko. Pakiusap ko. Ngunit ang lugar na ito ay walang Diyos. Ang kamera ay nag-zoom in sa kamay ni Ethan. Ang mga ugat sa kanyang balat ay namumula. Ang mga daluyan ng dugo ay namamaga. Nagsisimulang pumutok sa ritmo ng Red Road. Ang katawan ko. Nagbabago. Nagiging isa sa lugar na ito. Gas station, ang huling simbolo ng kaligtasan ay nabura. Bumalik ang kamera sa totoong mundo, Red Road Gas Station. At ang gasolinahan. Ang lugar na dating hangganan sa pagitan ko at nila. Ang gasolinahan ay ganap na sira, ang pulang ilaw ay bumaha, ang mga labi ay lumilipad at nasusunog, nawawala sa hangin. Wala na. Punasan mula sa mapa. Punasan mula sa memorya. Hindi ko alam kung may dumaan na naman sa lugar na yon. Pero kung gagawin nila, makakakita lang sila ng hindi nakikitang kawalan. Walang palatandaan. Walang bakas. Wala. Si Ethan, na ngayon ay naiwan na nakadilat lamang ang kanyang mga mata sa gitna ng Red Road, ay sumasama sa walang katapusang. Ang Red Road ay laging nagugutom. At ito hindi titigil sa paghahanap. Fade out, ang imahe ng Red Road ay umaabot ng walang hanggan, pumipintig ng dahan-dahan, isang pulang guhit sa walang katapusang kadiliman. Makapal na kadiliman. Isang mahinang tunog ng paghinga. Nawala ang liwanag, nakahiga si Ethan sa malamig na sahig, nalalaki ang mga mata at walang buhay. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakahiga doon. Pagkagising ko, sira na ang gasolinahan. Nakakalat ang mga istante, nasira ang mga pintong salamin, ang tanging fluorescent na ilaw ay kumukutitak. Lahat. Isang malamig na pagkasira. Ngunit ang Red Road. Nandoon pa rin ang Red Road. Red Road sa loob ng isip. Tumayo si Ethan, pasuray-suray, walang buhay ang kanyang mga mata. Lumalakas ang tunog ng kanyang pulso, parang tibok ng puso na sumasama sa kanyang isipan. Hindi lang sa labas. Ito ay sa ulo ko. Sa tuwing ipipikit ko ang aking mga mata.
Nakikita ko na naman ang daan na yon. Walang katapusang buhay. Talunin. Naghihintay. Silent siege. Sa pamamagitan ng basag na salamin, sa labas ng Red Road, ang mga figura ay tumayo, hindi gumagalaw, walang tunog. At tuwing gabi, dumating sila. Nakatayo doon. Tahimik. Naghihintay. Mga distorted figure, walang mukha, baluktot na katawan, naaninag sa kumikislap na pulang ilaw. Hindi pumapasok. Hindi kumakatok. Hindi gumagawa ng anumang mga palatandaan. Nakatayo lang. Nanonood. Ang huling gabi, pagsuko ng paglaban. Scene. Isang gabi, si Ethan ay nakaupo mag-isa sa likod ng counter. Malasalamin ang mga mata, ang mga kamay ay nakabitin. Pagod na ako. Mas pagod pa sa buhay ko. Tumayo si Ethan, dahan-dahang naglakad patungo sa sirang salamin na pinto. Bumaha ang pulang ilaw mula sa Red Road na nabahiran ang espasyo. Binuksan ko ang pinto. Lumabas. Si Ethan ay nakatayong mag-isa na nakaharap sa mga nilalang. Walang gumalaw. Nagbuga ng pulang alikabok ang hangin. Maikling paghaharap. Close up, lumapit ang isang walang mukha na nilalang, bahagyang nanginginig ang katawan na parang naghihintay. Hindi ako lumaban. Hindi ako sumigaw. Hindi ako tumakbo. Boses ng Red Road. Amin ka. Hinawakan ng braso ng nilalang si Ethan. Ang pulang ilaw ay sumiklab na parang apoy. Nawala si Ethan sa harapan ko, walang tunog, walang bakas. Nilamon ang huling eksena sa Red Road. Walang laman ang gasolinahan, bahagyang kuminang ang Red Road, isang hindi gumagalaw na red streak, humihina ng mahina. Natunaw ako dito. Hindi na ako yon. Ang Red Road na lang ang natira. Ethan etude sa huling pagkakataon. Red Road laging gutom. Hindi ito titigil.